Okay. Speaking of which, saglit lang ha. Ah. Ayan. Saglit lang ha. Ah. Um, give me just some, ano, some minutes. May check lang ako. Okay. May check lang ako tungkol sa recording na ginagawa ko. Okay. So, saglit lang. <laughs> Okay, sige. Mukhang gumagana naman. Okay. So, as I was saying, um, ang dito? Yung ating, ano, yung ating workflow is would be improved kung um, gagawa na lang tayo ng script. Okay. Gagawa tayo ng script instead na ano, instead na isa-isahin natin yung commands dun sa ano, sa command window. Okay. So, ano ang advantage nun? Ang advantage nun is if ano, if uh, it happens na yung ating ano, yung ating um tawag ito, meron kayong gustong i-correct. Okay. Sa so, command window kasi pag halimbawa meron, meron kayong gustong i-correct. Halimbawa ito. So yung command niyo na to is if ano, if um Meron kayong gustong ibahin dito. Say for example, uh, Ah, uh, mali pala to. Hindi inside na x, gusto niyo pala siya x squared. Okay. So kapag sa command window, you have to recall that command and type it again. Tapos saka niyo siya i-enter. Okay? So ayan, magbabago yung output. But pag dito niyo siya gagawin sa ano, pag dito niyo siya gagawin sa editor. Okay? Um pwede niyo siyang ibahin dito mismo. Okay? Pwede nyo siyang ibahin dito sa ano, sa pinaka, ano niya, pinaka uh, uh, script, okay? Tapos ang um, mangyayari dito is that um tawag ito. Kasi ang problema diyan kapag 'yung ano, 'di yun, ba, 'yung results ng command na 'to, kailangan niyo pala sa susunod na command. Okay? So mahirap 'yun pag dito. Kasi ang um, mangyayari, pagka-issue niyo ng unang command, kailangan i-issue niyo pa ng pangalawang command para mabago niyo rin 'yung results nun. Tapos kailangan yung issue yung kasunod para mabago niya rin yung results nun. So, uulitin niyo lahat ng mga commands kapag ka, ano, um pagka sa command window niyo siya ginawa. Okay? ah uh, yun yung, ano, yun yung din ang demonstrate sa first, ano, sa first part ng activity. Okay? Ito, pagka ginawa niyo to, tapos may iibahin kayo, okay, kailangan yung ulitin lahat yan. Okay? So, yun yung ano, yun yung gustong i-point out ng first part ng activity. Pero kung dito niyo siya gagawin, kung meron kayong gustong baguhin, isang baguhan lang. Okay, tapos i-run niyo lang yung script, okay na siya. Okay. So, yun lang yun yung magiging point nitong ano, nitong yung first part ng activity is tungkol doon para ma-improve niyo yung workflow ninyo. Okay. So, kung makikita niyo ngayon sa mga activities niyo na nakalagay dito, lagay niyo sa so command window. Pwede niyo naman siyang gawin sa so command window pero pwede niyo rin siyang gawin sa editor. Okay, it's just that medyo specific lang ako na kung sa kung saan nyo siya gagawin. Pero hanap kayo ng sarili nyong technique kung paano mapapadali yung uh, mga ginagawa ninyo. Okay? So, 'yun, 'yun yung ano, 'yun yung isa sa mga gusto nating matutunan sa part na 'to. Okay. Yung kabilang ano naman, yung isang part naman ng activity na 'to is about writing functions. Okay, so ang functions ba?le is uh, is something sa octave or sa MATLAB that allows us to extend yung capabilities ng ano yung capabilities ng MATLAB or ng ano nyo ng octave niyo. Okay, so basically sa loob ng MATLAB or ng ano niyo, sa loob ng MATLAB or ng um, octave meron na yung mga built-in functions. Okay. Like for example, meron na siyang um, uh, as far as I know, meron tong ano eh, meron tong uh, uh, balik ko lang siya sa activity 1. na. ang alam ko, meron na tong function na factorial. Pero check lang din natin. So, ayan. So, merong factorial na function ito. Okay. So, the factorial function returns the factorial of n when n is a real na negative number. So, limbawa, kunin ko yung 10 factorial. Okay. So, may sagot siya yung i-return sa akin. Okay. So, yan yung ano, yan yung function, yan yung built-in function na factorial. Pero, it is possible na sumulat kayo ng sarili ninyong function, factorial function. Okay? Pwede kayong sumulat ng sarili niyo factorial function. Okay? So, ang mangyayari nun is that um, pag nakapagsulat kayo ng factorial na function, um, yung ano, yung function niyo can be called into ano, into the command window. Okay, by typing the function name. Okay, ito yung function name bale. Tapos yung argument niya. Yung argument, ibig sabihin ng input. Okay. Yung magiging input nyo dun sa function ninyo. Okay. So, to, so, so yung functions ninyo requires input. So, yan yung sinasabi dito. So, kung may function kayo, okay, may function kayo na f of, eh, uh, pangalan for example ng function nyo is f of x. Okay. Yung f ninyo is the function name. Tapos yung x ninyo, yung x nyo dito is the argument. Okay. Argument means input. Okay. So, uh, mangyayari, uh, yung input nyo is basically itong x. Okay. Now what would happen is that may ipaprocess siya ni ano, yung input nyo, ipaprocess niya ipaprocess ni function tapos magre-return siya ng certain output. Okay. So nag-example siya dito. Okay. So what would happen is that gagawin niyo rin ito itong function na to sa um, editor. Okay? Ngayon, kapag ka sinave niyo siya, okay, pag sinave niyo siya, pwede niyo siyang tawagin. Okay? Katulad ng ganitong format. Okay, or matatawag niya siya using this format. Okay. So, ayan. Matatawag niya siya using this format. So, kung ito yung function name ninyo, floan.m, okay, matatawag nyo yung function na yun using floan. Tapos, meron kayong input. Okay. Ngayon, yung dami ng input nyo dito, say dito, tatlo yung input ko eh. 50,000, point 0.12, uh, point at saka, ano, one uh, 1,000. So, tatlo yung input ko. Okay? Uh, ang nagdi-detect kung ilan yung magiging input ko sa function ko ay kung paano ko dineclare yung function ko. Okay? Since yung function ko has, ano, has three inputs, nung dineclare ko yung function na f loan, uh, nag ako ng tatlong inputs para dyan, a, r, at saka p. Okay? So, kailangan ko siyang punuan. Kailangan magbigay ako ng value para sa a, kailangan magbigay ako ng value para sa p, sa r, tapos kailangan magbigay ako ng value para sa p. Okay. So, ayun. Now, um, it is possible, okay, it is possible na magbigay kayo ng output variable para dun sa function nyo. Ibig sabihin, ang gagawin lang naman niya, ipaprocess niya to, okay, tapos yung, yung results niyan, ilalagay niya dun sa, sa months na variable. Okay. Pero pwede rin namang hindi. So katulad nito, tinawag ko lang yung function by itself pero hindi ko inassign sa output variable yung output niya. Okay? So ilalagay niya yan sa ANS na variable. Okay? Now, yung magiging variable dito, okay, is not necessarily kapareho nung i-declare ide nyo dito. Okay, hindi siya pareho nung i-declare ide nyo dito. Ah, kailangan nyo lang tong output na to. Kailangan nyo lang tong kailangan nyo lang mag-declare ng output variable dito. Para lang, okay, pag may narong ni-return ng function or pag, pag, pag compute kayo ng output ng function nyo, meron kayong paglalagyan. Okay. So, kung ite-declare nyo yung n as the output variable here, kailangan within your code, okay, within your code, meron kayong way para makompute nyo yung n. Okay? So, kailangan, ano, kailangan meron kayong way para makompute nyo yung n. Para meron siyang i-return. -re Pero itong n na to is sa loob lang siya ng function. Ang tawag natin dyan, local variable. Okay? ah uh, meron tayong dalawang types sa ano, ng variable kapag nagsusunod tayo ng mga codes. May tawag tayo yung global variable at saka meron tayong local variable. So, yung local variable na tinutukoy natin is yung variable na within lang doon sa program na ginawa natin. Okay? So, nasa loob lang siya ng program or ng function na ginawa natin. Okay. Lahat ng variables na i-declare ide nyo sa loob ng function na to ay local variables. Ibig sabihin, nasa loob lang siya ng function na yon At hindi siya makaka sa iba pang commands na gagamitin niyo yung variable na yon, Okay? So, that is why it's not necessary na itong n na to ay kapareho nung output variable dito. Okay, kasi wala namang kinalaman. Pag naisulat nyo na to at nasa loob na siya lang ano nyo, wala na siyang kinalaman dito. Okay, except lang natatawagin nyo siya. Pero yung computations, lahat ng variable na nasa loob na to, wala siyang kinalaman sa lahat ng variables na gagamitin nyo sa labas niya. Okay, maliwanag ba yan? So, okay. So, very good. Okay. So, ayun na. Hindi ako gumawa ng extra copy nito. So, kailangan ko itong burahin. <laughs> Kasi makikita ito sa ano eh. Ayan. So, ayan. Ngayon, it is possible na gumawa kayo ng function na hindi lang isa yung output. Okay, pwedeng dalawa. Okay. So halimbawa, may papagawa sa inyo kasi dito eh. Okay. So ah, kailangan ko pa lang i-correct Okay. Kasi dapat f loan to ha. Pagka tinry niyo siya sa command kasi f yung ipapangalan niya sa kanya. So dapat f flow din to. Okay, so i-correct ko to mamaya. Okay. So, ayan. Um, ang gusto ni F loan 2, um, dalawa yung i-return niya na variable. O nasagot. Okay. So, posible yon sa functions. Okay. Pwede kayo mag-declare ng function na dalawa or two or more yung outputs niya. Okay. In fact, the minimum number of outputs na pwede niyong i-declare na i-return -re ng function ninyo ay zero. Kahit wala siyang i-return, okay lang. Okay. So, depende lang yan dito sa ano, sa paano siya dineclare. Okay, so alamin niyo kung paano to i-tweak para maiba yung number of ano, number of outputs niya. Okay? So, ayan, may mga guide questions naman kayo diyan. Tapos, um iaano rin kayo, ituturuan din kayo or meron ding mga activities dito, or may mga sample codes dito that allows you to explore yung iba't ibang structure sa coding ng uh, Octave. Okay, hindi lang na matla ba, pati ng Octave. Ito, meron kayong if else, if else. Okay, meron kayong while, ah, meron kayong for, tapos meron kayong while. Okay, actually meron din tong case switch. Hindi ko na lang sinama muna dito. Okay. So, pero doon yata sa ano, doon yata sa activity zero ninyo, meron dong case switch. Kaya sabi sa inyo, mas ano yun eh? mas tag ito. Mas comprehensive yun kaysa dito. Okay. Pero ito kasi medyo mas nakakonsentrate na sa pagkukode talaga. Okay. So, ayun. That's activity one for you. Okay. So, hopefully, ano, masimulan um, uh, simulan nyo na ito. Or sana nakapagsimula na kayo pa kunti -unti. Okay. So, that's activity one. Now, may questions ba sa activity one? Wala naman. Okay. Um, ano lang ha? Sandali lang ha? Um, tawag dito. mag lang ako sa glitch sa meeting. Huwag kayo alis ha? mag lang ako sandali sa meeting kasi tingnan nyo to. <laughs> hindi nag-update yung ano ko. <laughs> hindi nag-update yung chat ko. Okay. Nalalaman ko lang na nagre-reply kayo dahil sa phone ko. Pero hindi nag-update yung chat, ano ko. Meeting chat ko. Okay, so mag-leave lang ako sandali ah. Para para ma-correct ko lang ito. Okay. Ah, okay tayo doon. Raise tayo kung okay tayo doon. <laughs> okay. So, sige, sandali lang ah. Babalik ako kagad.

Um, pag niyo yung activity 1 ninyo. <laughs> uh, Pamute pa, pa po kung naman man yung <laughs> nag-open ng mic. Ayan. So, um, pag magsasagot tayo ng report natin, merong box to sa ilalim. Ha? Katulad nung, ano nyo, nung activity zero ninyo. So itong activity 1 niyo, merong box yan sa ilalim. Pwede niyo diyan sagutan. Okay. So ayun. Um Ang kaila ay sorry. Ayan. Ang kailangan ko dito is ano, um, mga explanation, mga proof. Okay. Um hangga't maaari, i-prove niyo nang maayos yung mga sagot niyo. Okay? Uh, mag-provide kayo ng screenshot. Okay? Mag-provide kayo ng graph. Mag-provide kayo ng um, uh, codes. Okay? Para ma makumpleto yung ano nyo. Para makumpleto yung um, sagot nyo. Okay? So, hindi ko na, hindi ko na iniisa-isa sa bawat question kung ano yung kailangan nyo ilagay. Okay? Basta ang importante, tatandaan nyo sa mga ganito, kailangan um, lahat ng necessary na proof na nagawa nyo siya at masasagot nyo yung tanong. Okay. So, una, sagutin nyo yung tanong. Tapos, suportahan nyo siya nung ano? Suportahan nyo siya ng kung anong meron kayo. Like, for example, code or command na ginamit nyo para ma-generate yung output. Screenshot. Okay that uh, supports the output. Okay. And then yung mismong sagot ninyo, i din ninyo. Okay? So ayun. So hopefully ano, um marino sa inyo kung paano to i-i-present. Okay? So ayun. May question dito sa report? So, sige, wala. Okay. So, next, activity 2 tayo. So, activity 2 um, is about symbolic operations. Okay. So, yung MATLAB at saka yung Octave, capable sila of, ano, capable sila of um, performing symbolic operations. Okay. Pag sinabi niyong symbolic operations, um, kasi sanay tayo na, ano, sanay tayo na ang output ng ating software na ginagamit is ah uh, numerical. Okay, ibig sabihin, pagka ano, pagka um pagkalimbawa dito sa command window, okay. dito sa command window, nag-type kayo ng x equals two uh, 2 plus 3. Okay, alam natin na x equals 5 yung lalabas sa sagot. Okay. So, ayun. Pero alam natin na hindi natin 'tong i-clear ko muna 'tong ano alam natin na hindi natin to hindi natin siya ma-operate kapag ka meron kayo say for example um, x equals uh, a uh, plus a plus b squared okay kasi hindi niyo numerical yung calculation niyo okay and in fact ang ina-expect ng software niyo is yung a at saka yung b are variables na merong laman na numeric uh, data Okay? Eh, in this case, wala siya dito sa workspace. Okay? So, therefore, hindi niya ma-re-recognize yung A at saka B natin. Okay? Pero, um, sa symbolic operations, possible yan na i-treat niya yung A at saka yung B as symbolic uh, as symbols. Okay? Uh, uh, i-treat niya yung A at saka yung B as symbols. So, hindi niya hanapan ng numeric value yung mga yon. Pero, by itself, it's a data. Tawag natin doon, symbolic data. Okay. Kaya lang, kailangan natin siyang i-declare as symbolic data. So, magsisimula yan by typing in sims. Okay. So, yung command na sims uh, allows you to declare A at saka B as symbolic variable. So, makikita nyo yan dito sa workspace na meron silang class na SYM for symbolic variable. Okay. So, from there, pwede nyo na siyang ngayong i-operate. A plus B squared. Okay. So, i-operate na siya nung uh, octave as symbolic variable. Okay. ah uh, Miss Tampol, may question? Ay, wala. <laughs> na ano lang. Ayun. May question ba talaga? <laughs> Sige, may question po. Walang... Paano walang presentation? Wala kayo nakikita? Ay, sorry. Hindi nyo naman sinabi. Oo oh, nga pala, nag nga pala ako. <laughs> sorry. Sorry, sorry. Yung mukha ko pala, well, yung mukha ko pala yata nakikita nyo ng buong buo dyan. <laughs> sorry, sorry. Ayan, kita nyo na. <laughs> sorry. Ayan. So, nakalimutan ko nag-leave nga pala kasi ako. Okay. Akala ko na uh, automatic na. Ano. Anyway, so ito. Dito natin. So, sabi ko nga, uh, sa, sa ano, sa ano natin, sa octave natin, yung symbolic ano nyo, yung symbolic, um, ay yung octave nyo, sanaya na magtrabaho, na numeric yung ano. Dito natin na. Ah sanay siya na numeric yung calculations na ginagawa niya. So, x equals 2 plus 3. Na-imagine ko na nakikita niyo na yung mukha ko lang. <laughs> so, ayan. Uh, so, ano, yun. Sanay siya na magtrabaho na numeric yung, yung calculations na ginagawa natin. Okay. So, pero, okay. So, kapag kahalimbawa, nag-ano tayo, nag-introduce tayo ng operations like A plus B squared. makita natin na hahanapan niya ng value yung A at saka yung B. Okay. Kasi ang expectation niya, or ang expectation nung ano natin, nung um, octave natin is, yung A at saka yung B are variables that would actually hold numerical values. Okay. So, yun yung ano, yun yung um, in-expect niya. Okay. Pero, using yung symbolic operations natin or yung symbolic package ng Octave. Sa MATLAB, ito ay symbolic math toolbox. Okay. Using that, ano, uh, using, uh, using that package. Um, it is possible na, ano, na i-operate natin yung A at saka yung B as like themselves symbol, symbols. Okay. Pero bago yon, kailangan nyo muna siyang i-declare. So, clear ko muna ulit yung variable sa workspace niyo. Tapos, we have Ah uh, we have to declare yung symbols A at saka B. Sims A at saka B. Okay. As symbolic variable. So, yung command na sims, okay, allows you to declare yung mga, is, mga ilalagay nyo dito as ano, as symbols. Okay. Or symbolic variable. Okay. So, press enter. So, ito na siya. So, A at saka B. Okay. So, ngayon, pwede ko na siya ngayon i-operate. Yung command na to, itong command na to, pwede ko na siyang ilitin dito. So, gaganan na siya. So, ibig sabihin, pwede ko siyang i-ano, um, i-treat as symbols. So, pwede kayo mag-calculate, mag-andito ng ano, ng, ng mga algebraic, ano niyo, algebraic um, operations ninyo. Like for example, using the command expand, pwede kong i-expand yung x na yan or yung a plus b squared as a squared plus 2ab plus b squared. Okay, so ayun, yun yung ano, yun yung parang pinaka gagawin niyo dito sa ano sa activity 2. Okay. So <clears throat> ang pinaka ano mga gagawin, okay, is ah uh, may mga sample codes dito kung paano kayo mag manipulate ng expressions, okay, using the function expand factor, rewrite, simplify, at saka partial fraction expansion. Okay, so ayan, so kung medyo nahihirapan kayo sa partial fraction expansion, baka makatulong ito. Okay, so ayan. so instead na ginagawa natin siya by hand, pwedeng ito gamitin natin. Okay? Um Pwede kayong mag ano, uh, solving equations yung next part in which pwedeng um, given na meron kayong equation, say ito. Okay, merong equation like the quadratic equation. Okay. Um pwede niyo siyang i for a certain variable. Say for example, itong itong equation na to. Okay. I-solve ko in terms of x o kaya i ko in terms of b. Okay, so pwede 'yun. Okay, so check niyo na lang kung ano 'yung magiging output. Ah, uh, para diyan. Okay. Um possible din na makapag-plot kayo. Okay. Pwede kayo mag-solve ng nonlinear equation. Okay. Pwede kayong mag-solve ng systems of equation. Okay. So, ayan. Pwede kayong mag-solve ng differential equation. So, ang makukuha nyo dito, pwedeng general solution at saka uh, general solution at saka ano, um, particular solution. So, kung general solution, pwede kayong hindi magbigay ng, ng, mga, ng mga initial conditions. Okay. Ngayon, kung magbibigay kayo ng initial conditions, uh, may ano, may bibigyan niya kayo ng particular solution. Okay. So itong halimbawa, itong part ng code na to, ito yung nagde-define ako ng ano, nagde-define ako ng initial condition. So sinasabi ko dito na yung initial value nung y ko, nung y na function ko is 2. Okay. So pagka in-execute ko ngayon tong dissolve, Okay. Um ang ibibigay niya sa akin ngayon dito is a particular solution for this equation. Okay? So, ang maganda dito is that it's possible na kahit na yung mga ano, yung mga equations na wala tayong natutunang method kung paano siya i-solve like ito. Okay, although ito medyo lang naman 'to kasi kukunin niyo na lang naman yung root. Kaya lang dalawa kasi yung magiging solution ito. Okay. O kaya Ah, ito, may method tayo nito. Pwede natin kunin ito ng method of undetermined coefficients. Okay. Um, pero meron na akong example dito, halimbawa, sa question 9. E, meron kayong ano, uh, equation na hindi constant yung coefficient niya. Okay. Paano natin sinosolve yung ano? Or anong, anong isang method na pwede natin gamitin para mag-solve ng differential equation na hindi constant coefficient? ano yung natutunan natin sa DEB4? Na method ng pag-solve ng differential equation na hindi constant coefficient. May naaalala kayo? Okay, ito muna. Pag constant yung coefficient, meron kayong constant coefficient linear differential equation. Anong method ang pwede nyo gamitin para ma-solve yun? Doon muna tayo. Ano yung MVP? Anong ibig sabihin ng MVP? Ayun. Hindi siya sure. okay. Ayun. tama yung ano, variation of parameters. Okay. Uh, yung, pero yung variation of parameters, gagamitin natin siya. Kapag ka, mas magagamit natin siya kapag ka hindi constant yung coefficients ng differential equations nyo. Okay. So pag hindi constant yung ano yung coefficients niya katulad nitong letter A hindi constant yung coefficient ng dy over dx nyo. Okay? So in this case, pwede niyo tong gamitan ng uh, method of variation of parameters. Okay. So, ayun. Pero, paano kapag ka-constant? Ano yung pwede nyong gamitin method? Um, in this case, ito ha. Uh, halimbawa, ito. Alam, na uh, ang ano natin dito, hindi ito homogenous ha. Okay. Nasasabi lang natin ng isang differential equation ay homogeneous kung ang right side niya ay 0. Okay. So kung ang right side niya ay 0, hindi to ay homogeneous siya. Pero in this case, hindi siya homogeneous kasi hindi 0 yung right side niya. Ay, teka. De, ito pala homogeneous to. Kasi y pala to. Akala ko x to eh. So kung y ito, pwede ko siyang ilipat dun sa kabilang side. So lahat ng y ngayon nasa right side tapos zero ngayon yung left ay sorry na, yung yung y na to nasa left side. Lahat ng na, lahat ng y nasa left side. So yung right side niyan zero. So homogeneous to. Okay, pero ito hindi hindi to homogeneous kasi yung right side niya hindi zero. Okay? Ngayon, ano yung MUC na method? Yun, method of undetermined coefficients. Okay, so yun yung ginagamit nating method. Okay. Pero um, may mga may mga differential equations na kayang-kayang i-manipulate ni Octave para hindi na kayo magso-solve by hand. Okay. So ayun. Um tawag ito. So masusubukan nyo 'yan. Kaya lang ito lang ang warning ko ah Hindi lahat ng ano, hindi lahat ng equations na i-feed nyo kay Octave, eh, masasolve niya ng maayos. Okay? Depende yun sa complexity nung ano, nung... Saka Depende sa complexity nung ano, nung equation. Okay? So, pag... Ang, ang, ang mangyayari is that, pagka ang i-input n'yong equation kay Octave, is masyadong complicated para sa kanya na isolve. Ibabalik niya sa inyo yung problem. So, i-display niya yung original problem ulit. Okay. So, alam niyo na ano, malalaman niyo na hindi niya kayang isolve yun ng ano. So, that's one. Another is, bibigyan niya kayo ng sobrang komplikadong solution. As in, napaka-komplikadong solution talaga. May, may solution siya, kaya lang sobrang komplikado niya. So kapag ka ganun, um, at hindi kayo masyadong satisfied sa solution niya o sa sagot na ibibigay niya, pwedeng humanap kayo ng ibang paraan. Okay, para ano, para um, ito, para ma-solve niyo siya ng maayos or bigyan niya kayo ng maayos na solution. Okay, anyway, um, ipapa -verify naman sa inyo by hand yung yung iba diyan eh. Okay. Or actually yung mga problems niya ipapa-verify sa inyo by hand. Okay. So, malalaman nyo ngayon kung yung ibibigay na solution ni, ano, ni, ni Octave, eh kapareho nung ibibigay ni, nung by hand na solution niyo. Okay. So, ayun. Tapos, bukod sa differential equation, pwede rin kayong kumuha ng Laplace at saka inverse Laplace transform. Okay. Actually, pwede rin to sa iba pang mga transform, like Fourier transform, at saka Z transform. Pero since ang ang lesson natin is about ano is more is concentrated more sa Laplace tsaka inverse Laplace transform. So yun lang muna yung ipinasa ko. Okay. So pwede tong ano, pwede tong ah uh, pangkuha ng Laplace chaka inverse Laplace transform. Okay. So may procedure din kayo para diyan. Okay. Now, yung last part nung ano nung activity to niyo doesn't deal with ano we it doesn't choose yung symbolic ano symbolic um package ng octave okay pero um ito kasi yung mga ano ito kasi yung mga functions na may kinalaman sa polynomial okay ito kasi yung mga ilan sa mga tasks na kailangan din nating matutunan dahil gagamitin natin siya on a later ano on a la, on later topics so ano na yung mga tasks sa polynomial na ano natin una at ang pinaka basic mag-evaluate ng polynomial. So given na meron kayong polynomial, okay, given na meron kayong polynomial, kailangan niyo mag-substitute nung ano, nung value sa x o sa independent variable ng polynomial na 'yon. Okay? So 'yon, 'yon yung isa. Pangalawa, paghahanap ng roots ng polynomial. Okay? So Meron tayo mga paggagamitan ng mga ano to, ng mga ganitong ano. Uh, paggagamitan mga ganitong task na to. Okay. Pangatlo. Kung meron kayong rational expression, tapos yung rational expression nyo, yung numerator ay polynomial at yung denominator ay polynomial din. Okay. Um, baka pwede siyang masimplify. Okay. Baka possible na masimplify siya. Okay? So, ayun, yun yung ano, yun yung uh, gusto pa nating task na ano, na matutunan. Okay. So, dito sa part na to, una, tuturuan niya kayo ng ano, ng ways, okay? Ng ways para um, mag-define ng ano, para mag-define ng polynomial. Okay? So, pwede kayo mag-define ng polynomial kung alam niyo yung roots niya. Okay? So, halimbawa sa command na to, Okay. Ina-assume okay, na alam nyo yung roots ng polynomial nyo. So, ibibigay nyo yung roots niya as an array. Tapos, gagamitin nyo yung function na poly. That's one. Okay. Ah, uh, useful yan. Okay. Useful yung ganyang form ng ano. Useful yung ganyang form ng ng command kung ang polynomial niyo is given as, as, as product of factors. Okay, ano yung product of factors? Uh, parang ganito siya. Uh, bawa meron akong polynomial uh, P of S. Halimbawa, nakabigay siya as S plus A times S plus B okay, times S square plus PS plus uh, Q. Ayan. So, naka ano siya? Naka product of factor siya. So, ito isang factor ito. Okay, ito isang factor ito. Ito isang factor ito. Okay. Uh, malino tong ano? Malinaw tong nakikita nyo sa board ngayon. Taas kamay kung malinaw siya. So good. Kung nababasa niyo naman, okay naman siya. So ayan. So sige, ipababalanan ng hands. Okay. So, 'yan yung product of factors. Okay? So Tatandaan lang natin ha, nakapaganto yung form nung ano niyo. Pag ganito yung form ng polynomial niyo. Okay. Ito yung mga roots niyan. Ito Okay, ito tapos ito, magbibigay ito ng complex root. Okay, ito magbibigay ito ng complex root. Yung dahilan kung bakit hindi siya naka-factor as linear at naka-quadratic siya. Ibig sabihin nito, yung roots nito complex. Okay? So magbibigay ng complex root. So kapag ka naka ganito yung ano niyo, naka yung polynomial niyo. Okay? So naka-express ito as product of factors. Ay, sorry. Naka-express as product of factors. Okay. So, ayan. Ngayon, um, so pagkaganyan yung expression ninyo, okay, pagkaganyan yung expression ng ano ninyo, ah uh, pwede nyo gamitan ng ganitong form para ma-define nyo yung polynomial. Now, kapag naman, ang ano ninyo, ang polynomial niyo ay naka sum of terms. Okay? So paano naman yung sum of terms na tinatawag? So yung sum of terms nakaganto naman siya. Okay? Halimbawa, um a n s raised to n plus a n minus 1 s raised to n minus 1 plus hanggang A, uh, A, S plus A0. So, kapag ka yung form ng polynomial ninyo, naka-sum ano naka of terms siya. Okay. So, naka-express siya in terms ng power ng S. Or para siya naka-power series form ah okay. yun yung mga ilan sa uh, terms na gagamitin natin. Naka sum of terms siya or naka power series form siya or naka express siya in terms of powers of S. Or kung anumang variable yung meron dito. Okay. Kapag ka ganyan, um, pwede nyo kunin tong coefficient na, coefficients na to. Yung an, an minus 1 hanggang a0. Tapos gawin nyo siyang array. Okay. Gawin nyo siyang array. Ganito nyo siya i-detify. Okay. Ganito, ganito, ganito nyo siya pa i Tapos using the function, ah, uh, hindi, okay na to. Nakadefine na siya as a polynomial kapag ka ganito. Okay. So, using the function polyval, pwede kayo mag-evaluate. Pwede nyo i-evaluate yung um, polynomial niyo. Okay. At a certain value for x. Okay, So, ayan. Tapos possible din na ito ay gamitin ninyo or gawin niyo siya as a function handle. Ibig sabihin, using the ano, using the yung at uh, symbol, okay, yung at na symbol, gagawa kayo ng parang um parang actually parang function din to. Okay? um, kumbaga, ito yung function ninyo. Okay, yan yung function ninyo. Tapos, ito yung input niya. Okay. So, may evaluate nyo ngayon. Tapos, ito yung magiging function name. Yung P of 2. So, ito yung function name. Uh, ito yung i-return -re yung value. Tapos, ito, yung, ano, ito yung argument niya. So, may evaluate nyo ngayon eh, yung value nito at a certain ano, at certain value for your x using this notation. Okay. So, yun. So, yun yung isang task na kailangan natin gawin. Um, pagka, ano, pagka meron na kayong mga polynomials. So, mag-evaluate ng value ng polynomial at a certain uh, value for your x or for your independent variable. Okay. Second na kailangan yung gawin, kumuha ng roots. Okay. Kailangan natin yan, lalo na kapag tayo sa topic ng poles and zeros, which is yung next topic natin sa lecture. So, pagkatapos ng modeling, nasa time, ano na tayo, time response na tayo, pag-aaralan natin yung poles and zeros. Okay. So, from there, kailangan natin yung, kailangan natin kumuha ng roots ng polynomial. Okay. So, ayan. So, that is activity 2 for you. Okay, yan yung activity 2 natin. So, may questions ba sa activity 2? Ah, ito pa pala. Bago kayo magtanong pala. Um, nandito yung way para makapag-install kayo ng symbolic package sa Octave. Okay. So based dun sa ano, based doon sa nabasa ko, based sa nabasa ko ah, pero hindi ako masyadong sure. Kasi nung una sinusubukan ko siya, uh, hindi siya gumagana. Pero sabi kasi, doon sa nabasa ko, built-in na naka-install na yung symbolic package sa Octave. So supposedly, yung Octave nyo, nung in-install siya, meron na siyang uh, symbolic package. Yun, yun yung sabi. Kaya lang, ang problema kasi, ang symbolic package ng Octave ay nakatali sa Python at saka sa package ng Python na Sympy or Sympy hindi ko alam kung ano yung pronunciation nila eh. S-Y-M-P-Y okay baka Sympy mas maano yung Sympy so ibig sabihin para magamit nyo siya sa Octave para magamit nyo yung symbolic package ng Octave kailangan meron kayo naka-install na Python at saka symbolic yung simpay ng ano, simpay ng Python. Okay. Ngayon, um nung una, nung sinubukan ko siya, hindi ko siya mapagana. Okay, hindi ko pag nag-install ako ng Python, tapos nag-install din ako ng simpay sa Python. Ay, hindi ko mapagana yung ano, yung connection ng Octave tsaka ng Python. Okay. So ito, um ire-recommend ko na gawin ito, whether or not naka-install yung symbolic package niyo. Okay. So simply go to this link. Okay. Uh, puntahan ko yung link na yan para makita niyo. Yung mga naka-raise hands, may questions ba? put down a bit. So, ito yung link na mapupuntahan nyo. Pagka, ano, um, pagka clinic nyo, or pinuntahan nyo yung link na yun. Okay. Ito um, yung link na mapupuntahan nyo. Eto yung ito yung ita-download nyo. Okay. So, ayan. Ito yung ita-download nyo. Itong file na to. Okay. Now, once mapuntahan nyo yung file na yan, ma once ma-download nyo yung file na yan, um, di syempre masasave siya sa isang location sa ano nyo. Halimbawa, sinave nyo sa desktop. Okay? Um, i-locate nyo itong ano, itong octave niyo dun sa desk sa ano, kung saan nyo nakasave yung file na yun. Okay? So, halimbawa, nasa desktop siya. So, dadaling ko to sa desktop. Okay? Or, i-change ko yung directory sa desktop. Uh, pero alam ko, wala na, wala, ayun, wala na siya sa desktop. Baka nandito siya. ah uh, nasa download siya. So, wala rin siya dyan. ah uh, file siguro. Hindi rin. Ah, baka nga. Ayon. So nakalimutan ko na ako na ako sa action na ilagay. Basta pagka-download niyo. Okay. Tandaan niyo na ako sa siya nakalagay. Tapos ibahin niyo i ano, i-locate niyo lang yung folder niyo doon. Tapos i-issue niyo tong command na to. i-issue niyo na tong command na to. So pkg install symbolic dash, yung eksaktong eksaktong file name nung ano, nung dinownload niyo. Okay. So ayan. Tapos every time nagagamitin niyo siya, every time nagagamitin niyo siya, um kailangan nyo siyang you know, i-load using this command. Okay. So, kanina nakita nyo, ginamit ko siya ng hindi ko ni-load. So, nangyari, nag-error siya. So, pinapaload nyo muna sa akin bago nyo gamitin yung symbolic command, yung mga commands under na symbolic package. So, yun. So, that's how you make your, ano, your symbolic package uh, work in your computer. Okay. So, that is activity 2. Okay, yung activity 3 ninyo, basically, ito rin yung ano, ito rin yung um, medyo gagamitin pa rin natin yung symbolic nito. Pero this time, kung maaalala niyo sa lecture, dinemonstrate ko kung paano yung ano, kung paano kayo magso ng ano, ng mga matrices. Okay? Ah, uh, mga mga matrices na symbolic yung ano or variable yung elements. Okay? So para yon ma-solve natin for example yung isang ano, isang loop ng electrical network niyo. Okay, yung activity 3 niyo tungkol doon. Okay? Tungkol doon sa ano yun? sa an, uh, uh, bagay na yon, yung activity 3. So, post ko siya sometime next week. Siguro Monday or Tuesday. Okay. So, ayan. That would be your uh, activities. Okay, activity 2 and activity 3. So, malino ba tayo dito sa part na to? Sa activity 2 at saka activity 3. Ah, 1 at 2 pala. Okay. So, very good kung ganun. Um, so, I think, ano, ayun lang. Uh, Na-discuss ko naman na yung kailangan kong ano, i-discuss. So, at your end, may questions ba kayo? Or concerns? Yung mga naka-raisans, may mga concerns ba itong mga to? Si Mr. Romero, may concern ba si Mr. Romero? So, wala naman. Okay. So, sige. So, I think yun lang. Um, wala naman na tayong di-discuss for today. So, I think I can ano, dismiss you. Okay. So, um, reminded lang ulit. Anong ano? Si Miss Tampol. Nandiyo ba si Miss Tampol pa. ah uh, anong date and time yung assembly ng ano? Ng ISIS? September 12. September 12 is Saturday, no? Tama. Kasi 5 ngayon. So, plus 7. So, 12. Raya, ano to? Teams? Ah, Zoom. Sana Teams na lang. <laughs> Ay, hindi. Baka may limit pala yung ano. Okay. Anyway. So, sige. Kung sa Zoom, Ah, um, pati ba ano, pati ba mga prof niyo nan ano? Kailangan mo um matend or pinapaten niyo ba? Okay. Hmm, okay, sige, sige. So, ayun. Um, papa monitor natin sa kanila sa mga officers yung attendance and um, so sa mga a-attend ng ano <laughs> Ganun. Si, <laughs> parang normal lang na nasa school tayo, ha? online lang talaga. Okay, anyway. So ayun na nga, um um papamonitot natin sa ano, sa sa mga ano, sa mga officers yung attendance. So ano, um tawag dito. Ah, uh, kailangan ma-shoot natin na ano, ha? from end to end from 2 hanggang 6. Ah, uh, sila doon eh. Okay. So ayun. Um Then ano, ah, uh, yung makukuha nating attendance. So sige, magbibigay tayo ng incentive doon sa ano, doon sa mga attend. Okay. Doon sa mga students ng lecture. Ah. Uh, tayo sa quiz number 2 magkakaroon ng incentive. Okay. Sa ano, sa laboratory naman. Um Paano ito. Sa ano? Sa ano tayo? Sa assessment 1. Okay. Taga. may mga CPE ba dito? Sino yung mga CPE dito? Taas kamay. So, ayun. So, inform nyo rin ako kung kailangan kung kailangan yung umattend ng ano. Apat lang kayo. Ayun. So, ayun. Inform nyo ako kung ano, kung meron din kayong assembly. Okay, para fair kasi siyempre hindi naman kayo makaka-attend ng EC assembly. So, wala kayong ano, wala kayong um, ano, wala kayong, wala kayong incentive. So, pagka meron na kayong assembly, um bigyan niyo kami ng ano, bigyan niyo ako ng proof ng attendance niyo. Okay, nakukuha natin galing din sa organizers din ano, para meron din kayo, para fair. Okay? Wala namang ibang ang dito, di ba? Ibang program. Wala namang EE dito eh. So, CPE tsaka ECE na dito eh. Okay? So, Saturday daw yun. 6. Uh, so, kung six, kung hanggang 6 yun, probably, if we need, we can meet at 7. Okay? Pwede tayo mag-meet ng 7. Um, pero likely, ang pag-uusapan lang naman natin is yung activities na ipopost ko next meeting. Ah, uh, next week. Okay. Which is likely activity 3 and 4. Okay. So, baka makapag-post na rin ng, acti ng activity 4 next week. So, ayun. So, pero ano, ano tingnan pa rin natin kung magkakaroon tayo ng meeting ng ano, um, next week. So, ayun lang. I think we can, ano, we can dismiss na. Okay. So, any concerns pa ba? Last, ano, last minute concerns. So, siguro wala na, no? Okay. So, uh, classes dismissed. Okay. Uh, ingat kayo kung ano man ang binabalak niya sa mga susunod na araw. Okay. So, just kindly leave the meeting. And thank you for attending. Okay. Thank you, dan Thank you, sir. Okay. Thank you. Sige. Believe na lang ng meeting ah. Thank you sir. Okay, thank you din. Hello po, sir. Ah, sino to? Ah, ako sir. niita tanong lang po ako. Oh. Yung sa, ano po ba, sir? Yung sa editor po. Hmm. Ah, per ano po ba siya? Per, katulad po dun sa may program listing activity zero, yung bandang 30 pataas po. Ah. Pag niran po ba yung editor, laging ano, per Per, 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 program o kahit buong program na sir, pwede na. Um, tayo lang ha. Ah, tinesting ko kanina, nag, ano po kasi, nag, nag, error pag lahat. Kasi di ba sir, kanina yung pinakita nyo yung ano lang. Hmm. nyo lang po yung program na una. Uh -huh. Yan lang yung nirarun. Eh, paano po pag lahat? Dapat po ba sa isa lang? Hindi, ano, ang pwedeng mong gawin is instead na F kasi ang ginagamit ko doon na shortcut F9. Ah, uh, parang teka lang, uh, pull out ko yung ano, pull out ko yung editor. Ah, uh, meron tong ano, run. Okay. Meron tong run, tapos merong save file and run, tapos meron selection. So, ang ano mo dito, ang option mo dito, teka lang ha. Ah. Ang option mo dito is ano, kung gusto mo siyang i-run ng buo lahat ito, ah uh, ang option mo, yung save file and run. Orang shortcut nun, F5. Ah, so, press F5 pagka, ano, pagka uh, gusto mo siyang ilan lahat. Ayun po, okay. sir. So, ano, pag sinave ko naman po siya, sir, parang may, ano, may location dapat na parang hindi ah, mo siya sasave. po, hindi ko pumaka sir. Um, dapat, yung, ano, yung, it, itry mo to ha? So, meron kang, ano, meron kang parang folder. Okay, may, parang meron kang... Um, parang folder na pinagdalagay ng mga files mo. So, alimbawa sa case ko, uh, nilalagay ko siya dito. So, meron akong file na, eh uh, may folder ng ganito. So, nilalagay ko siya dito. Nandito lahat ng files ko ngayon. Okay. So, alimbawa ito. ah uh, ito yung isa sa mga ano mo eh, sa mga, mga exercises mo doon. Naka-demo po ba, sir? Kasi wala po sa screen ko eh. Ay, sorry. O <laughs> nga pala, nagpatay na pala ako ng ano. Uh, sorry, sorry, sorry. Uh, hey. Ay, wale, wale. Wait lang. Mali yung reshare ko. Uh, ah, share. Ayan, kita mo na? Ayos lang po. Ayan po, sir. Meron na. Okay, oh, sige. So, ito yun. Uh, itong, ano, itong... Um, meron akong, ano, meron akong parang folder dito na kung saan nakasave lahat ng folder ko para sa, ano, sa activity zero. So, ito lahat ng files na kailangan ko. No? Halimbawa. Okay. So, so, halimbawa, naisulat mo itong whalecall.m. Program listing, ano to? Uh, Third, ayan uh, nga atahan, sir. Mga 20 25 25 ba? 27 Parang awesome. ganoon oh, Mga, mga ganoon nga siguro So, ito Ay, ah, hindi, hindi Um, Ito, ito yata m So, nakasulat siya sa editor, di ba? Oo okay. so, po Ito yun uh, Ito yung nakasulat doon So, define Close all Clear all yan tapos yung dulo niyan yan. So, ito Kung gusto mong i-run ito Okay Lahat yan, i-run mo Okay Um, ang gagamitin mo is save file and run. Pero dapat uh, yung octave mo nakaturo kung saan nakalocate yung file mo. Ganun ba yung ginagawa mo? Hindi po sir. Parang inopen ko lang po dyan mismo yung file na sinave ko sa editor. Ganun lang yung ginagawa ko sir eh. Di ba Hindi, sinave pero, ko Ah, sige. Di ba sinave mo tapos? Tapos inopen ko lang po yung sinave ko na file doon sa command. Kasi yung po sa gilid, di ba, may, may ano po dyan, sa command, may file, tapos may ito. open. Ah, di, sa editor? Sa command po, command. Ah, sa so command window, tapos Opo. ito, open. Opo yan, hinahanap ko lang po yung, yung sinave yung kong sa editor na file, hinahanap ko lang po yun, tapos kiniklik ko lang, tapos pagdating sa command window, nag-error na siya. Ah, okay, sige. Basta ano, ang ano nun is dapat, kita mo dito yung file mo dito sa part, uh, dito sa ano Masa. sa kita mo siya. sir. Kahit hindi oh. ko na siya i-click. Um, kahit hindi mo na siya i-open dito, pero pwede mo siyang tawagin dito basically. Pwede mo siyang i-command doon sa ano. Sa paano? Sa command window. Basta kita mo siya dito, ha. Ah. So, baka ano, baka ang error mo is hindi niya kasi nakikita yung file mo. Opo yon Yung po 'yun, sir. Yeah. So ayun. So kailangan ano, kailangan pindutin mo yung sir. Oh, kailangan nandito siya. So i-change mo yung location nung ano mo, nung yung directory, yung yung location ng current directory mo. I-change okay. mo kung saan to naka-save. Ah, okay sir. Sige po sir. So eh okay. isa po akong tanong sir. Ah. Yung sa ano po yung i-download na sa Hanape ko lang sir. Yung yung ano, yung para makompleto yung yung pinost nyo po, sir, na... Oh. yung package po. Ah, oh, yung na, symbolic package. Ah, na po. Na-download ko na po siya, sir. Tapos, oh. paano ko po siya i ano, ikakabit dun sa Octave? Um, ayun nga, um, ang gawin mo is, ah uh, yung Octave mo... Dun, dun po nakalocate yung file, parang gano'n oh, lang il po. Il, il locate mo siya dun. don sa, ano, dun sa kung saan mo na ilagay yung dinownload mo, i mo yung octave mo doon. Uh, tapos Tapos i-install mo siya using this command. Yung nakasulat po sir para malaman uh, kung naka-ano uh, na siya, install na. Ito. I-ano mo to? I- i-issue mo to command to sa command window. Uh. okay po sir. Tapos Thank um you. hintay ka lang uh, tapos kapag umokay na siya at bumalik na bumalik na siya sa prompt I try mo tong command na to. Tsaka uh, ito, yung ganitong command, yung sims xy. So, i-command mo muna ito, tapos mag sims xy ka. Pag pumasok na to sa ano mo, sa workspace mo as symbolic variable. Ibig sabihin, okay na yan. Okay sir, thank you po. Okay, sige. Thank you po, sir. Okay, okay.